Okay, good morning, good afternoon, or good evening para sa mga kung anong oras kayo nanonood nitong lecture na ito. So this is our second lecture. And before we begin, I would like to tell you a short story from a book by Leon Lederman. So his book is called The God Particle, as you can see here. And basically, it's a good book. So if you want to read it, you can try to find it online or buy, the actual book. There is a chapter in that book called "The Visitors from Twilo." So basically, the story is that ang nangyari noon, may mga visitors na aliens. So they are from Twilo. So nanood sila ng soccer game. So sa soccer game, syempre, they have a soccer ball na ginagamit ng mga players. And usually, it's colored black and white, as you can see here. Okay? So, ang problema, yung mga aliens, they are blind. So, hindi nila alam color blind sila. So, hindi nila alam ang color white and black. So, nung nanonood sila ng game, they saw na may mga players sa field, and then yung mga audience is nagre-react sila depende to sa ginagawa ng mga players. Okay? So, kaso nagtataka sila bakit may certain sila na reaction depende sa nangyayari sa field. So, dahil hindi nila nakikita yung bola, hindi nila alam kung bakit ganun. Diba? So, pinipigure out nila. So, siyempre, mga observers sila. Pinipigure out nila kung bakit ganun. Kahit anong gawin nila, hindi talaga nila magets. It doesn't make sense. It did not make sense sa kanila. Diba? Buti na lang, may kasama sila isa pang alien na pinakamatalino sa kanila. Sabi ng isang alien na yun, sabi niya, guys, wait lang. What if, imagine natin na may something doon na object na ginagalaw yung mga players. Okay? So, nung inimagine nila na may ginagalaw na object yung mga players doon sa field, doon nag-make sense lahat ng nakita nila. So, kapag mayroon tinamaan na object, papunta doon sa goal, papalakpakan mga tao, nagsisigawan sila. Or kapag may certain na ginawa yung mga players, binubuno mga audience. Diba? So, kung makikita nyo, doon sa description na yun, kailangan natin mag-create ng something sa model. Let's say, isang model ng certain phenomena. Hindi porket hindi natin nakikita isang bagay na yun, hindi na natin, i-disregard na lang natin. So, yan. Okay? Sa case ng mga alien, hindi nila nakikita yung bola. Alright? So, nung hindi nila nakita yung bola, yung observation nila hindi nagme-make sense. Ngayon, nung in-imagine nila na may bola, nag-make sense na yung observation na yan. Okay? So, dyan papasok, kung nabasa nyo yung sa chapter 3 ng What is Reality, doon papasok yung tinatawag nating model-dependent realism. So, basically, hindi lahat, hindi porket di natin nakikita isang object, hindi na siya nag-exist. Okay? Yun yung most of the theory and laws in modern science nakadepende or tinatawag natin na model-dependent realism. Basic example is, we know atoms exist but we can't see them. Or electrons, nakikita ba natin sila? Hindi. Pero we know na nag-exist sila. Bakit? Kasi they manifest in different form. So electrons, they manifest as electricity kapag nag-flow. Diba? So based sa science and model, makikita natin na kapag tinanggal mo yung electron sa model mo ng electricity, hindi mag-work yung explanation mo. Diba? So yun yung current na model natin ng nature.
Diba? So actually, most of the things na pag-aralan natin o pag-aaralan pa natin ay nakadepende sa model dependent. Okay? So hopefully, nakita niyo yung analogy nitong story na ito dun sa sa chapter na pinabasa ko sa inyo. Okay? So let's move on sa ating lecture. Okay. So sa ating pagdadaanan natin sa buong lectures na ito is that itong mga statements na to. So we have 7 statements or sentences. Una, the Earth is not the center of the universe. So ito yung alam na natin sa ngayon, di ba? Diyan papasok si Copernicus or Copernican Astronomy. Second statement, we have the universe is a mechanism run by rules. Tama? Kasi kailangan natin i-explain ang universe logically. So there must be some rules na pinapollow para ma-explain natin yan, di ba? So dyan, makikita natin kung paano na introduce yan ni Newton. Okay? And third statement, so we have energy is what makes it go. So ibig sabihin, paano ba nag-i-exist ang universe? Bakit may mga stars? Bakit may mga planets? So doon papasok yung concept ng energy. Okay? And syempre, we have yung conservation, di ba? Number 4, we have entropy tells it where to go. Anyone familiar sa entropy? Ang entropy is actually, ang usual na sagot ng mga estudyante kapag tinatanong ko sila dito is like disorder. It's close. The correct answer is entropy is the measure of disorder. So you can actually measure yung disorder na isang system. So alam niyo siguro kung napag-aralan niyo, ang entropy ng ice ay mas mababa kumpara sa entropy ng liquid water or water vapor. Okay? So kung gaano man basta mataas ang entropy kapag mas magulo yung system. Okay? And syempre, sa entropy kasi dyan yung concept ng probability. All right. Next statement, so we have the facts are relative, but the law is absolute. So makikita natin, relative, dyan papasok yung concept ng relativity. So dyan nyo siguro familiar na kayo kay Einstein. So nagkaroon tayo ng concept. Actually, as early as Newton, meron na agad ding ganun. Pero si Einstein kasi, ang nag-generalize yung concept ng relativity. Like relative motion and relative observation. We will discuss this more detail sa mga susunod nating lecture. Okay? Ibig sabihin lang yan, kahit magkaiba yung na-observe ng dalawang observer sa isang bagay, parehas pa rin sila dapat ng sagot. Kaya nga sabi dito, law is absolute. Okay? Number 6, you can predict or know everything. So, ito yung concept na weird kasi dito papasok yung probability. Kasi ibig sabihin nun, di ba? Hindi naman lang yung lahat ng prediction mo tumatama, di ba? And you cannot know everything. So sa concept kasi ng quantum theory, ang universe ay nagpa-follow sa concept ng probability, which is weird. Remember, kung familiar kayo, Einstein said na God does not play die with the world. Ibig sabihin yun, hindi na siya naniwala na walang causality. Diba? Kasi sa concept kasi ng quantum mechanics or quantum physics, nandoon yung concept ng probability. So, yun yung hindi matanggap ni Einstein. Okay? Number 7, or in last statement, fundamentally, things never change. Ibig sabihin, nandyan lang yan. Okay? Hindi naman siya lang magbabago. So, dyan papasok yung concept natin ng conservation and symmetry. Yung conservation, pinaka-familiar dito is conservation of energy. Diba? Ang energy, ang sabi, diba? Energy can neither be created nor destroyed.
So, basically, kapag may energy, natatransform lang siya from one form to another. Diba? So, example is if you have energy ng galing sa gasoline, chemical energy yun, and nako-convert siya into, let's say, mechanical energy. Right? And yung mechanical energy na yun actually ay nako-convert pa to different energies. Like, pwedeng sa sound. Right? Pwede rin sa heat. Kasi nagja-generate ng heat yung engine ng sasakyan. So, parang ang sinasabi lang dito is nandun lang yung energy na yun. Naiiba-iba lang siya ng form. Okay? Symmetry is much more difficult. Medyo komplikado siyang i-discuss. So, siguro i-hold up na lang muna natin to. Okay? Alright, so let's move on. Okay, so unahin natin to. The Earth is not the center of the universe. Kasi syempre, simula pa ba nung nagkaroon na ng human beings sa Earth, alam na ba natin kung nasan tayo sa universe? O alam ba natin na mayroong universe? Di ba? So tingnan natin kung paano nakakarating doon. Syempre, magsimula tayo doon sa earliest na recorded na mga pag-aaral. So basically, dito papasok ang mga Greeks. Okay? Greeks, sila yung nag-start ng natural philosophy. Or yung paano ka mag-study ng bagay-bagay sa paligid mo using logic, philosophy, and logic. Okay? So, let's see kung ano yung view nila sa matter, motion, and syempre, yung universe natin. Okay? So, sa mga susunod nating mga lectures, we will have to answer these questions. Una, how did we come up to realize that the Earth is not the center of the universe? So, based dito sa question na to, di ba? Ibig sabihin, nung unang panahon, nakaala nila yung Earth or tayo ang center ng universe. So, ibig sabihin, hindi tayo yung center ng universe. Tingnan natin yun, paano tayo nakarating doon sa realization na yan. And then, secondly, we have how did we come to adopt the view that the universe is a mechanism? Ano ba ibig sabihin ng mechanism? Meaning, may pinapalo siyang rules or laws. So, dyan papasok yung mga concept natin ng law of, and yung mga sa thermodynamics, bakit nagmo-move ang mga galaxy, bakit umiikot ang mga planet sa sun, yung mga ganun ba. Okay? So, we will discuss those. Okay, so ito lang yung sa mga early Greeks, familiar kayo, kana Aristotle, kana Socrates, and Plato. Okay? And they started to draw yung map, di ba? So, marami silang actually contribution. Okay? So, bakit nga ba natin sila kailangang pag-usapan? Bakit natin sila kailangan i-discuss? Okay? Una, they got some things right. Okay? Ibig sabihin, actually hanggang ngayon, di ba? So, sa mga nag-aaral dito ng philosophy, siguro mas mapag-aaralan ninyo yung mga ginawa ni na Aristotle, Socrates, and Plato, and other Greek philosophers. Okay, they got something's right, and many things wrong. Okay, syempre, alam natin yung mga ideas nila dati, na ngayon, alam natin mali. Okay? Pero syempre, hindi naman nagmamatter yung mali nila. Importante doon, actually, ang pinaka-importante, they started asking the right questions. Okay? Kasi, nga naman, paano masasolve isang mystery? Diba? Kailangan mong mag-question yung paligid mo. Okay? So, yun yung importante doon. Okay. So, basically, ang mga Greeks, they started simulan kung ano yung natural philosophy. They started to use yung, syempre, reasoning and logic. So, yun yung tinatawag nating natural philosophy. And ano ang role ng mathematics sa nature? So, as early as the Greeks, meron na silang concept din ng mathematics and geometry, di ba? And ano ang view nila sa matter, sa motion, and the universe? Okay, let's move on. So, tingnan natin paano nila pinasok yung concept ng
natural philosophy, and mathematics. So, noong 7th century BC, actually, dito pala makikita nyo, nag-start sila mag-draw ng map, di ba? Yung cartography. So, dito, yung concept ng mathematics pa lang, nandito na. Specifically, geometry. So, they use geometry din para, para ma-draw nila as accurate as possible yung mapa nung yung land na napuntahan na nila, syempre. Okay? So, yung natural philosophy is actually an attempt to develop a consistent set of natural laws to explain physical phenomena without reference to supernatural causes or beings. So, ibig sabihin nito, itong natural philosophy, binibigay niya yung mga natural laws. Ibig sabihin, may certain rules na pwede natin gamitin para explain yung mga natural phenomena. Ano ba yung mga, separate, kailangan specific nito without reference to a supernatural cause or being. So, purely logical. So, ano ba? Kasi dati, di ba, ano ba yung mga example ng mga bagay na dati wala naman, yung explanation natin is kakaiba. Pwede kayo magbigay ng example? You can send siguro, pwede sa email or pwede sa Google Classroom. You can send yung siguro nasa ibang lugar naman kayo, di ba? Yung mga natural phenomena na common sa atin, ano ba? Familiar ba kayo sa San Telmo? Yung ball of fire? So, may mga explanation doon, di ba? Sa atin, supernatural explanation kung bakit may ganun, di ba? Pero syempre, modern science, may explanation kung bakit nagkakaroon ng ganun. So, we will also talk about that kung gusto nyo. So, pwede kayo magbigay ng example. Syempre, hindi lang naman limited doon sa example na yan. Maganda to kasi kung taga-iba-iba tayong lugar or iba-iba tayo ng ethnic group, meron tayong iba-ibang explanation sa ibang na-observe natin sa nature. Okay, so try to send kung meron man and then I'll wait na lang. Okay, so next. So lahat tayo familiar kay Plato. Si Plato, basically, inintroduce nila, actually hindi lang siya, mga Greek philosophers, dito ipinasok yung concept ng mathematical symmetry as a language or as the language of universal design and harmony. So, kung makikita natin, may concept na agad ng symmetry and harmony. Okay? Importante ito. Tandaan nyo itong mga words na ito. Importante ito pagdating sa model ng universe based sa mga Greeks. Okay? Paano ba pumasok ang concept ng mathematics and symmetry? Actually, hindi naman si Plato yung original na nakaisip nun. So, I think lahat tayo kilala to. Kung familiar kayo sa Pythagorean theorem. So, basically, siya yung nagsimula nung equation na sobrang dapat alam natin. Ano ulit yan? So, it's c squared equals a squared plus b squared. Or, the sum of the squares of the two sides of a right triangle is equal to the square of the hypotenuse or the third side. Okay, yun lang naman yung sinasabi doon. And bakit importante yung triangle? So, let's see. So, kung makikita nyo, if you have yung triangle na right triangle, you can actually increase yung pwede ka maglagay ng circles inside. So, makikita nyo, palaki ng palaki. And there's actually a symmetric. Diba? Makikita nyo, 1, 3, 6, 10. Ano dyan? Pataas ng pataas yung difference. Okay? Kapag naman dinoble mo, halimbawa, itong isang maliit na triangle na to, you can actually create a square. Even for this one and this one, dodoblehin mo lang. So, kung titingnan natin, magiging square naman, di ba?
And later on, saan ba papasok ang concept ng symmetry and mathematics? So, ulitin ko kanina, binanggit ko na ito yung equation na sinabi ni, or Pythagorean theorem. So, kung familiar kayo dito, ano yung pinaka-close na shape bukod sa triangle? Pinaka-close na shape sa equation na ito. Pag iniba ko yung mga letters dito, makikita nyo. So, try natin. What if gawin ko siyang, o balik rin natin, unahin mo natin ganito. A squared plus B squared equals C squared. It's the same. Tama? Ngayon, palitan lang natin. Gawin natin, instead of A, gawin natin X squared. And instead of B, gawin natin Y squared. Instead of C, gawin natin R squared. So, ano itong equation na ito? This is actually an equation for circle. Circle. Importante ang circle sa mga Greeks. Makikita nyo kung bakit. So, let's move on. Okay? Kapag may tanong kayo, pwede nyo i-pause and then try to write a question and you can discuss it with me. Okay? Or email it to me. Okay. So, ayan. Kung makikita nyo, importante ang Pythagorean theorem, especially sa architecture. Bakit? Makita nyo ba? Ang mga Greeks, sikat sila sa architectural design nila, di ba? Yung mga temples nila, kung makikita nyo, ang ganda ng, di ba? Yung mga pillars ng mga temples, sila sobrang ganda, perfect circle. Okay? So, hindi ko naman masyado na i-discuss tong mathematical description na ito, which is ito. But basically, kung makikita nyo, kapag meron kayong tatlong square na ang side ay ito A, itong isa B, and C, syempre pag in-square mo, diba, area nila is A squared, B squared, C squared. You can actually form a triangle na nasa gitna na yun yung mga sides. Okay? Pero syempre, ano lang naman, hindi ko na i-detalyado ito. This just shows na you can actually create symmetrical objects or even in architecture. Okay? Next. Alright, so sabi natin, Greeks started asking the right questions. So, syempre, ano yung mga yun? Una, tinanong nila, what is the universe made of? Okay? Ano nga ba? Pangalawa, what is the nature of motion? Syempre, as human beings, nakakakita na tayo iba't ibang klase ng motion, di ba? Yung mga simple lang, paano tayo nagmumove? Bakit yung mga ba't may nahuhulog ng mga rocks? Siguro, ano pa ba yun, mga concept ng mga Greeks noon dati? Mga kalesa, ano pa ba? Mga bagay na namumove noong time na yan. So, basically, they ask kung bakit nga ba meron ganun. Okay? So, next. Okay. So, sa mga Greek, sabi natin, sa natural philosophy, kailangan may set of rules na sinusunod para masabi na logical yung idea na yun or tinatawag natin na theory. Okay, sabi natin ganun. So, ano nga ba what is a good theory pagdating sa mga Greeks? Okay? Una-una, importante, it should be logically sound. Okay? Palawa, all ideas consistent with each other. So, dapat kung mayroon kang explanation sa isang phenomena, dapat, syempre, hindi lang isang idea yun, kailangan consistent sa isa. Alright? And dapat, it would explain yung plausible result. Ibig sabihin, hindi ka mag-assume or hindi ka manghuhula na ganito yung mangyayari. Okay? Based doon sa mga idea mo na logically sound and consistent with each other, makakaroon ka ng plausible result. Okay. Next. Oops, sorry. Ikumpara natin kung ano nga ba ang good theory kumpara nung time ng mga Greeks sa modern view. Kung makikita nyo, yung view ng Greeks,
ay nandito rin sa modern. Okay? Nakikita natin dito sa Greek view and modern view. So, nandun yung logically sound, nandun rin yung dapat consistent yung mga ideas sa isa't isa, and plausible result. However, sa modern view, nadagdagan tayo ng mga kailangan pa nating sundin. Unang-una, quantitative prediction. So, dito papasok yung mga equations, di ba? So, kapag meron kayong, di ba, experiment, di ba? So, meron kayong ginagamit ng mga equations doon, etc., etc. And importante, lalo na sa modern science, repeated comparison with observations and experiments. So, hindi porket may idea ka na, nakita mo tumatama naman, okay na yon. It should be tested. Tama? Kaya nga tayo nag-experiment. So, siguro na-experience nyo na experiment sa lab nyo, high school, yun nga, ang experiment dapat gawin natin. And syempre, hindi lang naman isang beses, di ba? Yung mga experiment, kailangan may trials yung iba. And dapat, consistent yung observation mo dun sa result na experiment mo. Para masabi mo, yung theory mo ay tama. Okay? Liwanag? So, kung makikita nyo, kahit na tagal-tagal na nung panahon ng mga Greeks, sila yung nagsimula, sila yung nag-pioneer ng science. So, basically, yung nagsimula tayo sa natural philosophy, papunta sa modern science. Okay? Okay, let's move on. Okay, with regards to yung belief ng Greeks about sa ano ba ang composition ng universe, they believe in what we call domains and elements. So, basically, sabi nila, we have, yung universe ay nahahati sa dalawang domains. So, we have sublunar or terrestrial domain. So, ito yung domain na kung nasaan nandun yung mga temporal and imperfect objects. On the other hand, meron pang tinatawag naman tayo na supralunar or celestial domain. So, ito naman yung mga objects na eternal and perfect. So, kung titignan nyo, sa sublunar domain, dun pa lang sa word na yon, is basically from moon pababa. So, ang sabi ng mga Greeks, they believe na ang composition ng imperfect domain or terrestrial domain, we have, kailangan yung tandaan actually, the last airbender. So, we have fire, air, water, and earth. Ano lang kasimple. Okay. Sa supralunar or celestial domain naman, you only need to remember na perfect yung mga objects na nandun. So, nandun ang sun, mga stars, and mga planets. So, yung composition naman is what we call the ether or quintessence. So, parang ito yung actually, we will discuss more yung ether about sa pagdating natin kay Einstein later on. So, basically, parang siya, parang substance na na parang nandun sa outer space daw, sabi ng mga Greeks. Okay? So, yun lang naman dyan about sa domains and elements. Let's move on. Naniniwala din ng mga Greeks. So, di ba, sabi natin, they also discuss yung motion. So, sabi nila, ang motion daw ay nahahati sa dalawang klase ng motions. So, we have the terrestrial motion. Kasi di ba sa domains, we have terrestrial and celestial. So sa terrestrial motion, nandito yung mga common motion na na-observe nila. So alteration, we have yung natural or vertical. So ito yung mga nahuhulog na object or paghahagis ng object pataas. And then lastly, we have the horizontal or violent. So nandito yung pagtulak ng mga object. Diba? So horizontal ang pag-movement nun. Pagtulak ng mga pag naggagawa sila, siguro tinutulak ng mga stones, etc. or mga kahit ano pa lang, chariot, mga ganun. Okay? Sa celestial domain, they believe, again, ito yung keyword. So we have the uniform and circular. So kung mapapansin nyo, ito yung binagbasehan nila din na ang mga objects outside the terrestrial domain ay perfect. So, dapat sila uniform motion and circular yung orbit. So, yan yung paniniwala ng mga Greeks sa motion. Okay? So, let's discuss yung celestial motion. Okay. So, di ba,
sinabi natin, tinanong din ng mga Greeks kung anong motion. So, they have the what we call celestial motion. So, celestial motion ay motion ng mga celestial objects. Ano nga ba mga celestial objects? So, we'll see. Una, meron sa tayo tinatawag na diurnal motion. So, ito yung motion ng daily motion ng stars and other objects across the sky. So, kung imagine nyo, kung meron man dito familiar sa astrophotography, kasi sa everyday life natin, hindi natin masyado napapansin na yung mga objects sa paligid sa night sky, yung mga stars, etc. Actually, nagbabago yung position nila sa iba't ibang oras ng araw. So, yung mga marunong mag-take ng photograph na gano'n, makikita nyo na yung mga stars, they create yung parang star trail. So, parang siyang concentric circles, pabilog. Parang ganito. So, if you actually do that, makikita nyo na may certain position siya na parang pole or axis. And makita nyo, itong mga to, isang star lang yan. Tapos they create a parang concentric circle. Okay? So, yun, diurnal motion. Okay. Next. Meron naman tayong tinatawag na annual motion. So, annual motion meaning ito ay yearly na na-observe. So, example, you can actually see yung annual motion ng sun. Pero syempre, you have to take this measurement or pag-take ng picture throughout the year. So, kung makikita nyo, at different, siguro month and day, iba-iba yung position. Naiiba yung position ng sun as observed from Earth. Okay, as observed from Earth. So, it actually creates something like a figure 8, parang infinity or figure 8 like. Okay? So, hindi lang naman siya observable sa isang lugar. Sa different lugar sa Earth, it's also observable. So, ito sa Greece. Ito naman kasunod is from another place. So, from sa USA naman sa Bell Laboratories. So, makikita nyo, meron pa rin siyang figure 8 like motion ng sun. Okay? Ito figure 8 like na to, tinatawag nating analemma. Okay? So ito ay actually this is just an apparent motion. Pero dahil ito ay ino-observe na kasi natin yung sun mula sa Earth. Siyempre, hindi naman natin siya ma-observe outside or let's say beyond that 'di ba? Kasi hindi naman tayo so far ang nakapuntahan pa lang natin is moon ng humans. Alright? Next. Okay, so siyempre, based ka na Pythagoras, Plato, merong mga sinusunod din sila na mga rules nga, di ba? So, mayroon silang set na mga parang mga importanteng idea na kailangan tandaan noong time na yan. So, ang sabi ng mga Greeks, planets, sun, moon, and stars move in perfectly circular orbits. So kung papampasin niyo, nandun yung circle and perfect. Nandun, di ba? Banggit ko yung harmony, di ba? And perfection. Circle. Circle is a perfect object. Okay? Lalo na sa, yun na yung view ng mga nung time na yun. So, perfect orbit and dapat nag-move din sila perfectly or uniform and harmonious. Okay? Next. Bukod doon, ano ba? Yung speed ng mga objects na yan, so planet, sun, moon, and stars, is also perfectly uniform. Okay? So, tandaan nyo, yun yung mga keywords pagdating sa view ng Greek. Perfect, circular, and ano pa? Harmonious, mga ganun. Okay? And lastly, ito ang pinaka-importante. Ang sabi ng mga Greeks, the Earth is at the exact center of the motion of celestial bodies.
Celestial bodies, ito yung mga objects beyond the Earth. Okay? So we have stars, sun, moon. Okay? Sorry, excuse me. Okay. So, syempre, nabanggit natin, may mga bagay silang nakuha na hindi nakuha ng tama. Pero syempre, meron din silang mga na-observe dati and in-explain na tama pa rin hanggang ngayon. Well, see. Una, meron tayong tinatawag na precession ng equinox. So, yung equinox is actually para siya yung nakatilt yung pole or ecliptic pole ng Earth. So, kung makikita nyo, meron dito. Nandito yung example. Okay? So, hindi naman siya parang, di ba? So, kaya nga yung makikita nyo, yung mga globe model ng Earth is parang nakatilt ng konti, di ba? So, hindi naman siya porket, hindi siya eksakto naka-straight line. Kaya dito, di ba? So, makikita nyo pa ganun. Okay? Ano ibig sabihin ng precession? So, parang, di ba, nag-rotate ang Earth. So, basically, yung equinox, yung pole na yun, ay nag-rotate din. Okay? So, pinakita nila or na-observe ng mga Greeks based sa kanilang pag-aaral, natama yung estimate nila ng pag nag-iiba yung pag-ikot positioning ng equinox. Alright? Next. Ano to? Nakuha nila na ang mundo ay bilog. Lagay natin. Pero syempre, if you want to be technical, Earth is actually lagay natin dito. Earth is round. Okay? Or, ang pinaka-correct is actually oblate spheroid. Okay? So, ibig sabihin, kahit noong time pa ng mga Greeks, bilog na mundo. So, pero ang problema ngayon, di ba, may mga iba pa rin naniniwala na flat daw ang Earth. Ang mga tinatawag na flat earthers. Anyway, makikita nyo naman, as early as the Greeks, meron na silang idea na bilog ang mundo. Okay, let's move on. Ito, na-observe nila to. Yung mga shape ng shadow, shape ng moon depende. The same example, may lunar eclipse, diba? And actually, modernly, you can actually do this using photography din. So, yung mga enthusiasts diyan, pwede nyo gawin to, or I think siguro nagawa nyo na. Okay, next. Ito. Nakuha nila, actually, they had an accurate measurement ng circumference ng Earth or size ng Earth. Paano nila ginawa yun? Again, geometry. Okay, sinong gumawa nun? Si Eratosthenes. Okay, so si Eratosthenes, ang ginawa niya, so syempre alam natin, halimbawa may isang circle. Okay, lagyan natin dito. Alam natin na isang circle, di ba parang pizza. Pag hinati-hati mo, makuha mo yung isang parte, pwede mo ma-estimate yung buong pizza. Okay? Pero syempre, paano magagawa yun? So using geometry, you can actually measure yung parang distance ng isang place to another. So example nito, nung panahon ng mga Greeks, so they measured yung distance ng city na to. So Sion to Alexandria. Okay, so here. Pag na-measure nila to, okay, they can estimate yung angle. Okay? So itong angle lang na to yung needed mo. And yung distance na to, para ma-estimate mo yung buong circle. Okay, paano nila ginawa yun? So, medyo tricky ito kasi kailangan nilang i-measure yung distance na ito from one city to another. Ang sad story to ay parang inutusan ata dito ni Eratosthenes ay isang slave. And basically, nilakad niya papunta from Sion to Alexandria or pabalik. And saka sila nagkuha ng ganong estimate. Okay? And syempre, nakuha nila yung actually, yung result nito is actually very accurate compared sa actual measurement ng Earth size. So, that's why sobrang, isipin nyo napaka important nito kasi
napakaluma na nung parang technology, but they were still able to obtain a very accurate result ng nung calculation nila. And the result is actually around here. It's 252,000 stadia. Stadia is actually a unit of measurement nung time na yon, unit of length, based sa stadium. Di ba nung time na yun, puro sila sa mga stadium, etc. Kaso, ang problema nun, hindi accurate kasi hindi naman siya standard standard unit of measurement. So, based estimate, syempre, pinag-aralan nila kung gano'ng kalaki isang stadium nung time na to. They were able to conclude na sobrang accurate yung measurement ni Eratosthenes. Okay? Next. Okay. So, na-observe din to ng mga Greeks. Meron tayong tinatawag na apogee and perigee. So, basically, nakita nila na at certain time, nakikita nila yung moon parang mas malaking tingnan. And at some time naman, mas maliit tingnan. So, apogee, ang tawag kapag yung moon ay nasa mas pinakamalayong point mula sa Earth. Okay? Ibig sabihin, mas malayo siya. Kaya mas maliit tingnan, di ba? And then, perigee is kapag mas malapit siya sa Earth. Tama? Ganun lang naman yun. Parang simple logic na kapag mas malaki tingnan, ibig sabihin, mas malapit. Given na yung object na yun, hindi nagbabago ng size. Okay? Next. Ito. So, kung familiar kayo, siguro sa bahay nyo, nakakita kayo lagi ng kalendaryo na galing sa hardware, or kung saan mga merchandise store, di ba, nabibigay sila lagi ng kalendaryo. You can see actually na may mga nakalagay doon na time and date, kung kailan yung full moon, kailan ng new moon, last quarter, first quarter, di ba? So, yung mga yun is actually accurately measured. So, makikita nyo, nakalagay doon kung anong araw mismo, eksakto, kung anong araw ng taon. Okay? Pero nakita ng mga Greeks na yung time between, di ba, may time first and last quarter. Pag measure nila yung time between first and last quarter, and pabalik, like last quarter to first quarter, hindi eksakto or hindi equal. Di ba? So, nakita nila, ayan, tingnan natin dito. So, magkaiba yung time or yung amount of time between first and last quarter and then last and first quarter. So, makikita nyo na mas matagal yung last quarter to first. So, nakita nila to. Okay? Pero let's see kung bakit nga ba magkaiba yun. Okay. Pag may tanong kayo, pwede kayong i-note nyo lang. Pwede nyo i-pause itong video na to. Okay. Next. Meron tayong tinatawag na retrograde motion. So, ang retrograde motion is actually parang ma-observe mo yung isang bagay na gumagana na parang umaatras and then babalik ulit sa papasulong. Kung tingnan natin dito, hindi ata siya makikita na gumagalaw dito. So, let's just do this. So, kung titingnan nyo, itong halimbawa, itong object sa night sky, mag-move siya. Ganyan. Okay? Tuloy-tuloy lang siya. And then suddenly, at some point, bigla siya parang umatras. And then babalik ulit sa pasulong na position. So, yung tinatawag nating retrograde motion. Na-observe nila to, particularly sa mga planets. Let's say, nakita nila to sa Venus, Mercury, or even Mars. Okay? So, ito actually is an actual photograph of Mars. So, pwede nitong, parang naalala niyo yung analemma sa Sun. So, basically, ito naman, mas maiksing time to. Sa Sun kasi, 1 year mo kailangan gawin yun. So, na-observe to nung na motion ng Mars, nakita nila na parang umaatras, apparently. Okay? So, kung makikita nyo, mag-move siya. Oops, lagyan natin ng ngayon, mag-move siya pa ganyan. And then, parang umatras. And then, biglang babalik ulit sa original direction niya. Okay? So, yan ang retrograde motion. Na-observe yan ng mga Greeks. Sorry. Alright. So, ilista natin yung mga importanteng details na nabigay nila. Una,
So we have ito mga to. Okay? Diurnal and annual motion. Yung precession ng equinox. Siyempre, bilog ang mundo. Earth is round or spherical. And si Eratosthenes was able to get a good estimate sa size ng Earth. Nakuha rin nila yung time between first quarter and vice versa. And then retrograde motion. So they got these things right. Okay, but titignan natin kung nag-agree ba ito sa explanation nila ng model ng universe. So let's move on. Okay, so ito na. Simulan na tayo sa model ng universe ayon sa mga Greeks. Okay, natatandaan nyo ba ito? Balikan natin. So you only need to remember 3 things pagdating sa model ng universe base sa mga Greeks. Unang-una, yung mga planets, mga objects na ngayon ay nagmo-move perfectly circular orbits. And dapat perfectly uniform yung speed. Ibig sabihin, constant yung speed. Okay? And lastly, nasa gitna ang Earth. Yun lang naman. Okay? So, paano nila ginamit itong mga key points na ito dun sa model ng universe nila? Okay? Kung familiar kayo dito, so this is called the allegory of the cave. Again, babalikan natin. Kung familiar kayo dito, basically may mga prisoners dito na nakatalikod and may shadow na nakakast dito based sa object na naman pwede mong silang ipakitaan ng object pero shadow lang nakikita nila. Okay? Yung reality na na-observe nila, para sa kanila, yun yung reality na yun, di ba? Kung ano yung object na yun. Hindi nila malalaman yun hanggat hindi mo sila nire-release dyan para makita nila yung actual object. So for you, ang reality is yung object na pinapakita mo. Pero for the prisoners, ang reality is yung nakikita nila na shadow sa wall. Okay? So dito din papasok ulit yung concept ng what is reality. Okay? Meron doong story about yung goldfish in a bowl. We will discuss that siguro. Pwede natin i-discuss Zoom consultation. Kung may tanong kayo. Okay. So, dito papasok na parang yung view is actually, yung reality is kung ano man yung na-observe mo. Parang ganun. Okay? Okay. Si Plato, di ba naniniwala sila sa uniform motion, perfectly circular. However, kung mapapansin niyo dun sa mga na-observe nila na yung mga things na nakuha nila na tama, hindi nag-agree. Di ba? Example pa lang, yung moon. Di ba nakita nila na some point yung moon, mas malaki tingnan, some point, mas maliit tingnan. And hindi mangyayari yon sa uniform circular na orbit. Tama? Kasi halimbawa, example, halimbawa, ito yung Earth. And then we have moon. Assume nyo na circle ito ha. Sorry, hindi ko madraw ng perfect. Wait, try ko. Ayan, pwede pala to. Okay. So, kung ito ang Earth, okay, at ito ang moon, there's no way na may point na mas malapit itong moon at mas malayo, di ba? Kasi circle yung orbit. So, dun pa lang, hindi na nag-work yung sinasabi ni Plato na dapat circular orbit, dapat perfect yung motion, di ba? Okay? Actually, consequence na lang dito yung, alam niyo yung familiar, natatandaan nyo, yung concept ng magkaiba yung time between first and last quarter and last and first quarter. So, consequence lang siya dahil nga
dapat hindi perfectly circular kasi nga hindi mag-a-agree yung observation nila. Tama ba? So, tandaan nyo, di ba? Ang sabi doon, kailangan plausible yung result. Pero doon pa lang, hindi na. So, basically, nung time na to, sinabi ni Plato na yung mga next na mga students nila, kailangan try nilang explain kung bakit ganon. Using still yung rule and key ideas nila na nagpa-follow dun sa doctrine nila na dapat uniformly circular orbit and dapat uniform motion. Okay, we'll see. Okay. Next. Okay. So sabi ng mga Greeks, we have this what we call celestial sphere. Yung sphere na yun is just like parang globe lang. So you have, nandito yung Earth, and meron silang mga iba-ibang dinesignate na position. Siyempre, may north and south. May horizon. Okay? And then, siyempre, nakadepende na lang kung ano yung mga nandito sa paligid, di ba? So, we'll see pa more detail kung ano yung itsura ng celestial sphere. So, sila basically nagsimula ng tinatawag nating geocentric theory of the universe. Okay? So, ibig sabihin nito, naniniwala sila na nasa gitna ang Earth. Nasa gitna ng universe ang Earth. Okay? Ang unang-una na nag-introduce ng actual model ng universe, si Eudoxus at si Aristotle. So, tingnan natin. So, gumamit sila ng Earth plus celestial sphere. So, nasa gitna yung Earth and then celestial spheres ay nasa palabas, na concentric sa Earth. So, ito yung parang, ano nila, simplified model. So, titinan nyo, nandito yung Earth. And ito yung mga tinatawag nating celestial spheres. Okay? And kada celestial sphere, merong object na nandyan. So, unang-unang object is moon. Okay? And kung mapapansin nyo, meron parang pole dito. Itong pole na to is actually parang connected sa susunod na sphere. And then, itong kasunod dito rin. So, anong ano na to? Anong implication? Kapag ginalaw mo yung isang sphere, gagalaw lahat. Okay? So, yun, ganyan nila ginawa. Diba, sabi natin, kailangan may mechanism na nag-govern sa explain ng universe. So, di ba, nakita nila na gumagalaw yung moon. Paano nila explain na gumagalaw yung moon? And yung mga stars din and planets, di ba? So, bukod sa moon, syempre, may iba dito na may planets, etc. So, yun yung model ni Eudoxus. Basically, concentric sphere sila or circle na connected sa isa't isa. Na kapag ginalaw mo yung isang circle or sphere, nagagalaw na yung lahat. Okay? Liwanag naman siguro yan. Next. Ito yung medyo mas 3D. So, para hatiin mo yung sphere. So, para may ganito siyang itsura. So, connected ito. Ayan nakakonected dito sa susunod. Okay? So, kung papansinin nyo, kapag ginalaw mo yung isa, kahit isa lang dito, or kahit yung pinaka-outer na shell, or yung celestial sphere, gagalaw lahat yan. Okay? And mag-move. So, ganyan nila explain ni Eudoxus ang model, ang universe. Okay. Pero syempre, hindi ito perfect. Kasi nga, doon pa lang, hindi nila ma-explain kung bakit yung, let's say, ang moon ay nag-iiba ng size pagdating sa iba-ibang time na na-observe nila. Okay? Itong mga to is just, hindi naman kailangan tandaan kung ilang yung number. Ang importante dito is makita nyo na they use si Eudoxus, gumamit siya ng iba-ibang number ng sphere para lang mai-explain yung movement ng mga planets and stars. Okay? Oops. However, nakita ni Aristotle na may problema. So, ano ba yan? Nakita niya na parang meron ka nga concentric circles, Eudoxus, na kapag ginalaw mo yung isa, gagalaw lahat. Kaso, paano malalaman kung alin yung gagalaw? Diba? So, yung problema is yung intelligences. Parang, paano mo papagalawin ngayon? So, basically, ang ginawa ni Aristotle, in-improve niya lang yung model ni Eudoxus. So, he introduced yung concept ng prime mover. Plus, pinakomplikado niya pa.
So, mas dumami pa yung sphere. So, again, you don't need to remember exact numbers. Hindi naman siya ganun ka-importante. Mas maganda na imagine yung itsura ng model. That's very important. And, yun nga, para siyang mechanism na nakakonect lang sa isa't isa, na kapag ginalaw mo nga, kahit isa lang doon, gagalaw lahat. So, ibig sabihin nun, tingnan nyo, kailangan merong isa doon na mag-move. So, yung tinatawag na prime mover. So, ang sinabi dito ni Aristotle, kailangan mag-move yung pinaka-outer. Tapos, yung prime mover, siyempre may certain andun siya characteristic. So, didiscuss natin. Okay. So, ang problema nga sa model ni Eudoxus and Aristotle, hindi nila ma-explain yung change apparent size ng moon. Ito yung apogee and perigee. Kasi circle yung orbit nila. Circular. Okay? Hindi rin nila ma-explain yung pagbabago sa brightness ng planet. Remember, yung retrograde motion ng Mars, di ba para umatras siya? At some point kasi doon, mas malayo siyang tingnan. So, parang mas dim yung light niya. So, nagbabago yung brightness ng planets. Okay? Bakit ba? Pag nagbago ang brightness ng planet, ano ibig sabihin nun? Hindi perfect circular yung orbit. Okay? So, yun yung problema. Hindi nila ma-explain. So, paano ito in-improve? So, ituloy lang natin ang ating discussion. Pag may tanong kayo, you can jot down sa notes nyo or etc. I-note nyo lang and para ma-discuss natin. Okay. So, nung time ni na Aristotle, na-stuck sila doon. Hindi nila ma-explain. Kasi nga, di ba, kailangan sundin nila yung doctrine na binigay ni Plato. Kailangan ganito, perfection, etc. So, doon pumasok ang concept, actually, sa mga previous classes ko, tinatawag namin siyang si Tito Ptolemy. Kasi, dito pa lang, spoiler alert, si Tito Ptolemy, ang pinakamalupit na tao para sa akin. And I hope by the end of yung mga susunod, by the end of physics component, maniniwala kayo sa paniniwala ko, sa paniniwala namin. Si Ptolemy ang pinakamalupit at pinakamaparaan na tao sa buong universe. So we will see. So ano yung ginawa ni Ptolemy para ma-improve yung model ni na Aristotle and Eudoxus? Okay. So before we discuss Ptolemy, i-insert ko lang tong particular na tao na to. So, si Aristarchus, actually, ito yung minority view ng time ng Greeks. As far as I remember, actually din, nung time na nag-aral din ako ng natural science na nagdidil dito sa model ng universe, hindi siya masyado nabanggit. Pero syempre, kung magbabasa kayo ng more literature, makikita nyo, there is a minority view nung time ng mga Greeks. Si Aristarchus ang unang nag-introduce na sun daw ang center ng universe. And kaso nung time na yon, syempre, alam niyo naman, mas popular yung belief nila. Syempre, mas may sinusunod silang parang set of mga rules and doctrines. So, yung theory ni Aristarchus actually considered too radical. So, hindi siya pinansin. Diba? And ang pinakilala natin actually na nag-introduce ito is si Copernicus. But note, it's actually almost 2,000 years earlier than Copernicus. So, yan. So, tandaan nyo lang si Aristarchus. Okay. Let's move on. So, sa next na lecture, i-discuss ko ngayon si Ptolemy. Okay? So, sa ngayon, ito lang muna yung sa lecture na ito. And hopefully, hindi kayo inantok. Alam kong mahirap tong situation natin, pero kung may tanong kayo, again, you can consult with your classmates then and set an appointment discussion with me. I'll be open. Naman, inihintay ko nga lang kayo mag-email. And then I will set a Zoom discussion or pwedeng phone call kung wala kayong data, internet, etc. Okay? So, yun lang. And hope to hear from you and watch out na lang yung mga susunod pang lectures. Yun lang and have a good day. So, stay safe again and God bless.